Ayan mga kaibigan, mga suki natin tagapakinig, no? Kung saan ay nakikinig sa atin mga suki mga bayan, tinutukan pa rin natin ang problema po ng tsunami sa Indonesia mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Grabe, no? Ayon po rito sa sa mga balita na kuha natin, maaari po ay tumaas pa ang casualty, yung tolls na tawag na tolls mga suking mga bayan, no? Hindi pa kompleto nga katulad na sinabi ko kagabi, yung kausap ko ay si Ma'am Enda ng Consular Office ng Davao mga suking mga direkta galing sa kanila po yung information ko binigay niya sa atin mga suking mga bayan, no? Ayan. So, mag-orasan muna tayo, baka kalimutan natin ang oras. Ang orasan natin sa umaga nito ay alas 7:26 po ng umaga, mga suki mga bayan, no? Ano? 2 naman ng Oktobre, 2018 mga suki mga bayan. Dito naman sa lokal ay session po ng Sangguniang Pangungusod ng Santos City mga suki mga bayan, no? So, bago tayo magpahaba, balitaktakan ay kaya ba ng lupang inirang? Tingnan natin ang lupang inirang. Okay. Ang problema kasi yung ang ikot ba? Baka kaya, no? Ayan. Ang Bureau ng Station ng Balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at napakamanon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinakampihan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay, mga suki mga bayan, sino kaya ang tatakbo po ng mayor dito pa sa General Santos? Meron ba yan mga third party? Wala pang malinaw po ng mga balita-balita po sa kasalukuyan mga suki mga bayan, no? Bakit napabalitaan ko itong si Jinky Pacquiao di umano, no? Parang may interest mo mga suki mga bayan magtakbo ng mayor sa General Santos, no? Totoo kaya yung mga hagas-hagas na yan? Baka hindi naman mga suki mga bayan, no? Okay. So, itong si Congressman Acharon Jr. mga suki mga bayan,
Talagang tatakbo kaya yan? O titigil na sa politika ng suki mga bayan, no? Okay. Ayan po ang babantayan natin mga suki, yung mga development ng mga suki mga bayan, no? Okay, parang yung mga hagas-hagas, anas-anas sa mga paligid, mga suki mga bayan, itong isa sa mga pakyaw ay gusto ba ng maglaban-laban ito? Ay verify natin na mamaya po sa tulong. Malalaman natin, no? Okay, ayaw ko pangunahan mga suki mga bayan ng mga balitang-balitan ng mga suki mga bayan, no? Klaro muna natin. Kasi may mga mag-float ng idea po mga suki mga bayan. Ganun ang mga situation po sa local politics dito sa Jensen, no? Okay. Okay. Diba, PCM itong si Jinky? Si Mayor, PCM mga suki mga bayan, no? Okay. Dapat yan ay magkalinawan mga suki mga bayan, no? Tingnan natin, no? Okay. Yung mga naano ko lang nasa na po sa mga balita-balita sa dyan ba mga kwento-kwento mga suki mga bayan, no? Okay, matindi ito, labanan po na. Ganito mga suki mga bayan. Okay. Okay. Third square, kung ganun po mga suki mga bayan, ang labanan po mga suki mga. Kung tatakbo itong si Juna Charon Jr., ay tatlo. Third square ata ang labanan po mga suki mga bayan, no? Pakinggan natin yan, mga chismis yan. Okay. Chismis, maaari magkakarto, chismis, maaari hindi naman mga suki mga kabayan. Kasi pag mga ganito, malapit po ang eleksyon, ay maraming chismis pumapasok mga suki mga bayan, no? Chismis sa politika, chismis sa kasabayan, showbiz, mga suki mga bayan, no? Pero sandali lang, tingnan natin itong balita na bagbag ng damdamin itong nangyari po sa Sulawesi, Indonesia, mga suki mga bayan. 3 araw na yung talakay itong mga suki mga bayan, no? Okay. Ang Bureau ng Registration ng Balita at Ibahan ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at napakanaman. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinatamihan, at walang pinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, tunghayan natin ang balita. Itong mga suki pangunang balita natin. Itong pa rin nangyari po sa Indonesia, mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Buhay kasi ito, buhay ba? Okay. Pagsagip ng buhay mga suki mga bayan, nung namatay ko, lilibing na lang mga suki mga bayan, no? Pero yung mga natakpan, yung mga buhay, yan ang dapat ay ma-rescue mga suki mga bayan, no? Ma-retrieve. Okay. Okay, maaari tumaas ang toll po mga suki. Yung mga victim po mga suki mga bayan, ang pangunahing balita natin dito sa Sulawesi, Indonesia, no? Particularly in Palu, Central Sulawesi, Indonesia, mga suki mga bayan, no? Okay. Shopping mall, it was damaged following the earthquakes, and a tsunami in Palu, Central Sulawesi, Indonesia, Sunday, October 30, Friday, September 30, 2018. Rescuer tried to reach the trapped victims in collapsed building. After the hundreds of people are confirmed dead in a tsunami that hit 2 central Indonesian cities, sweeping away building
with the massive waves from mga suki mga bayan. Imagine, kasabay pa ng collapse ng building and then sabayan pa po ng alon mga suki mga bayan, no? Okay. Palu, Indonesia, rescue official fear the full scares of Indonesia's earthquake and tsunami could climb far past. The more than 800 already confirmed dead. As several large coastal towns remain cut off Sunday to damage roads and down communication line mga suki mga bayan. Paano maabot yan? Mga suki mga bayan, hindi madaanan, non-passable, talagang problema mga suki mga bayan. So, ang bilang ay mga 800 na mga suki mga bayan, more than 800 na, no? The Counters Disaster Agency said that to more than double to 832, and nearly all of those were from the hard city of Palu, the islands of Sulawesi, the regencies of Donggala, Sigi, and Parigi, Mautong, which combined population of 1.2 million. Maraming population itong bayan, itong mga bayan, no? Yet to be fully assessed mga suki mga bayan, no? Okay. Oh. Marami, no? Okay. The death toll is believed to be still increasing since many bodies were still under the wreckage. While marami natakpan, no? Okay. Marami nalibing pa, hindi pa nakuha mga suki mga bayan na. Where many have not been reached, marami pa hindi maabutan, said Disaster Agency spokesman Sutupu Porwo Nugroho. He said the mass burial would be held Sunday for her prison mga suki mga bayan. Siyempre, mamamaho na yan mga suki mga bayan, no? Maging mabaho na po ang tao pag inabot po ng ganyan po mga suki mga bayan. Okay, so sa ating mga Muslim, within 24 hours, dapat na pumalibing mga suki mga bayan, no? Umari lang. Okay, umari lang mga suki mga bayan. Okay, no? Paano na yan mga suki, no? Okay, dagdagan natin ang balita. Time is so important to save people. Tama yun. Dapat talaga ay maagapan po mga suki mga bayan. Napaka-essence of time mga suki mga bayan, no? Okay, napaka-essence of time ang balita ito ng pangyayari ito mga suki mga bayan. Okay? Bodies covered in the blue and the yellow tarps. Palo mga suki mga bayan. Naka-display na lang sa open ground mga suki mga bayan ang mga bangkay, no? Nakikita natin sa social media ang pangyayari po mga suki mga bayan, no? Okay. While rescuers dug through rubble in the hopes of finding survivors from the twins disaster that struck Friday evening mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, there was a particular focus on the story Roa Roa Hotel, where voices from the underneath the rubble could be heard calling out for her on Sunday. Kawawa naman ito sa bumabayan, no? Hey. Magsigaw po mga suki mga bayan, no? Magsigaw, maghingi ng tulong mga suki mga bayan, ang mga victims mo ng tsunami ng mga suki mga bayan, no? The cries from the beneath ulitin ko, the hotel, which appeared to have a toppled over its wall, splintered like a pickup sticks that gone silently by Sunday afternoon mga suki mga bayan, no?
Officials have estimated some 50 people could be inside mga sukimabayan ng building na yun, ng hotel na yun, Roa Hotel. We are trying our best. Time is so important here to save people. Said Muhammad Ugi. Okay, Muhammad Ugi, head of the National Search and Rescue Team. Heavy equipment is on the way, mga sukimabayan, no? Okay. Metro TV showed that about 1 dozen of the rescuer in orange jumpsuit climbing over the debris with a stretcher carrying the body of the victim from the modest business hotel, mga sukimabayan, no? Ayan po ang pangyayari, mga sukimabayan, no? Sandali na. Sinabayan naman ng internet itong mga sukimabayan, no? Grabe. Magbalikat and din sabayan ng ganito mga sukimabayan. Okay. Dapat magkasama ang internet ng malakas po, mga sukimabayan, no? Emergency ito. Ayan. Okay. Ang Government Administration ng balita at ay nakalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanaon. Mga politika, mga tinong, mga komentaryo at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay, mga sukimabayan, tingnan natin ito, no? Okay. Okay. Other rescuers were working to free a 15-year-old girl trapped under the concrete in a house in Palu after it collapsed on her way during the magnitude 7.5 earthquake that is found a tsunami. Okay, unable to move her legs under the heavy concrete rubble, Nurul Istikara, mga sukoy, mga pangalan niya. Nurul Istikara was trapped beside her dead mother and niece. Rescuers struggled to control water from a leaking pipe, fearing the girl may drown, mga sukimabayan, no? Istikara was unconscious during the part of the effort to free her, but rescuer continued to talk to her to try to keep her awake. Other offered her food and water, mga sukimabayan. So many challenges ayon po sa balita ito. Aid and supplies were being sent to the area via military and commercial aircraft, including helicopters, to reach badly affected areas. Officials said the area was lacking medicine supply, fuel, fresh water, and expert mga sukimabayan, no? So immediate ito. Kaya nga tayo dito sa Pilipinas, kung yan ay mga maraming mga pondo-pondo dyan, pakitulong ko, mga sukimabayan, no? Okay. Yung mga individual gusto ay para maraming bless po, mga sukimabayan, tumulong po sa problema ito, mga sukimabayan, no? Indonesian President Joko Widodo told in Palu on Sunday, there are many challenges. Joko said
We have to do many things soon. But condition do not allow us to do sa mga suking mabayan. Mahirap, no? Okay, he said, rescuer were having difficulty recovering victim because of the shortage of heavy equipment. Instead, authorities were deploying more heavy machinery that he hoped would arrive Sunday night, so emergency worker can help recover more victims on Monday, mga suking mabayan, no? Okay. Ang Bureau ng Special Team ng Balita ay nakalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahon. Makapaglika, makapatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang kinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kapakaminan at trabaho lamang. Okay, it's the latest natural disaster to hit Indonesia, which is frequently struck by earthquake, volcanic eruption, and tsunamis because of its location on the Ring of Fire, an arc of volcanoes and fault line in the Pacific Basin, mga suki mga bayan, no? December 2004, massive magnitude of a 9.1 earthquake of Sumatra Island in western Indonesia triggered a tsunami that killed 230,000 people. In a dozen countries, last month a powerful quake on the island of Lombok killed 505 people, mga suking mga bayan, no? In Donggala, the site closest to the earthquake epicenter, aerial footage aired on Metro TV showed this sugary blonde sands of the beaches swept out. You see, sure some building damage to some building. The town was severe with the plywood walls shredded and sunk of the concrete scattered on the pavement, mga suking mga bayan, mga tagapakinig, no? Miles of the damage, however, appeared limited to the waterfront, followed as more than 380,000 people was strewn with debris from the earthquake and tsunami. Most heavily damaged by the quake was subway submerged, and the shopping mall was reduced to a crumpled hulk, mga suking mga bayan. A large bridge, the yellow arcs had collapsed, mga suking mga. Pag ganyan na mga suking mga, talagang malakas, no? So the city is still built around a narrow bay, apparently magnified the force of the tsunami, whereas they race into the tight inlet Nogroho. The disaster agency spokesman said waves were reported as high as 6 meters 20 feet in some places, mga suking mga. Wala na, talagang malakas yun, no? Pag mga 6 feet ay malakas talaga mga suking mga bayan, no? Okay. Ito ang problema, mga looters, mga suki. Paano ka hindi mag-looters? Wala ka nang makain, mga suki, mga bayan. Ay survival na yan ang ginagawa ko, mga suki, mga bayan, no? Okay. Talagang kasama po sa survival mga suki, mga bayan. Okay. Ayan. No? Okay.
Okay, o ayusin ng maasin po mga suki, magpal ng certificate na pa candidacy by next week mga suki mga bayan, no? Tatakbo siya bilang mayor ng maasin po. Itong mabait ng maasin mga kabayan, itong si Mayor si Mayor utos sa limutan mga suki by next week ay mag-file siya ng certificate of candidacy mga suki bayan. Tatakbo bilang ama ng maasin po mga suki bayan, no? Okay. Takbo siya. Luther were stealing from the badly damaged shopping mall. They did not appear to be concerned about their safety despite ongoing aftershock and structure questionable stability mga suki bayan. In one of a devastated area in Palo, a resident said dozens of people will still be buried under homes that collapse mga suki bayan, no? Ayan. Ayaw? Mag-ikot pa. Ang Government Administration ng Balita at ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nakapanahon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinilingan, walang kinakampihan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, the ground rose up like a spine and it suddenly fell. Resident Nur Inda said, were crying. Many people were trapped, buried under the collapsed houses. I could do nothing to help. In the evening, some of them turned on the cell phones just to keep a sign that they were there, but the light were later in the next day mga suki mga bayan mga tagapakinig. Okay. Hundreds of people injured and hospital damage by the earthquake were overwhelmed mga suki mga bayan, no? Sobra-sobra. Okay. The gross of the 61 foreigner were in Palu. At the time of the disaster, most of them had been accounted for, but one South Korean was believed to be trapped in the ruin of the Roa Roa Hotel, while three others from France and one from the Malaysia who were to be evacuated to the Sulawesi city of Makassar in the island of South. Okay, hampered communication mga suki. Ito yung problema po suki mga bayan, no? Kung wala nang communication, wala nang light, wala nang makain, ay paano na mga suki mga bayan, no? Okay. Grabe. Ang Government Administration ng Balita at ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nakapanahon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinilingan, walang kinakampihan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay. Assalamualaikum kay Consul General Berlian Napitulod sa itong si Madam Enda Uriel ang kabayan, no? Buti na bigyan tayo ng
information po mga suking mga bayan. No? Okay, communication with the area were difficult because power and telecommunication were cut, hampering search and rescue effort. Most people had slept outdoor, feeling a strong aftershock mga suking mga bayan. Okay. Indonesia in advance prepared about more than 17,000 island, no? And the span of a distance that would stretch from the New York to London. It's home to 260 million people mga suking mga bayan. Napaka daming population po ng Indonesia, no? Roads and infrastructure are poor in many areas, making access difficult in the best conditions mga suking mga bayan. Okay, the disaster agency had said that essential aircraft can land at the Palos airport through airnav mga suking mga bayan, which overseas aircraft navigation said the runway was cracked and the control tower damage mga suking. Paano mag-communicate na? Anong alternative mga suking? Pati yung control tower, yung mag-control pa ng traffic ng aeroplano mga suki, Palapago, Palis, yan ang control tower mga suking bayan, no? Mga taga-pakinig. Sulawesi has a history of religious tension between Muslim and Christian with the violent riot erupted in the town of Poso, not far from Palu to decades ago. Indonesia is the world's most populous Muslim mga suking mga bayan, no? Okay. Yan po ang pangunahing balita natin mga suking mga bayan, no? Ang Bureau Administration ng balita at malaki sa may subang kasalukuyan at napakamalang. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang kinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Grabe ang nangyari, no? Okay. Anong problema ito mga suking mga bayan, no? OFW loses 600,000 in a Facebook romance scam mga suking mga bayan, no? So, panloloko ito mga suking mga bayan, no? Okay, nawala ang kwarta niya, pinagkinapan niya po sa dahil sa pag-ibig mga suking mga bayan, no? Nalungkot na balita ito mga suking mga bayan, no? Okay. Okay, Manila Philippine Ones versus Filipino worker learn the hard way that love could resort in so much loss when it does not work out mga suking mga bayan, no? Okay. Over 600,000 was taken from Seaman Frederick Igia
23, when he fell in love with someone through Facebook and later learned the relationship he was in was a scam, mga suki mga bayan, no? Nadloko sa mga suki mga bayan, no? Okay. From, yun ang problema rin ng social media, no? Kung hindi ka maingat pa mga suki mga kababayan, yung hindi mga legitimate site mga suki talagang katakot din ang social media, mga suki mga bayan. Marami manloloko mga suki mga bayan, no? Si manloloko mga suki mga bayan. Si manloloko. So, pero kung marunong ka, hindi po marunong yan mga suki. Hindi yan makalusot mga suki mga bayan, no? Kasi may technique po pag-verify ng genuine account po at saka fake account sa Facebook mga suki mga bayan. Meron ka lang ita-type, alam may fake at saka hindi po ang accounts po mga suki mga bayan sa Facebook. Meron ka lang ita-type, may malit na word lang, malalaman mo fake at saka hindi po ang accounts yan mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Nakasusulat ka sa Facebook, kadalasan dapat mag-communicate ka sa Facebook mismo sa mga bayan, no? Okay. Kawawa naman batay. Batay ito, 23 years old. Okay, from June 2017 to September 2018, Egea was sending money to his fake paramour, yung pag-ibig ba? Paramour. Hoping to meet her once he came home. When he finally dumped in the Philippines, however, he only pays extortion mga suki mga bayan. Okay. On Monday, October 1, police from the anti-cybercrime group turned reporter of Igea love story that ended up as okay, itong site, no? Tandaan nyo, mag-ingat nyo sa site na ito. Boy meets girl online mga suki mga bayan. Okay, boy meets girl online. Uso kasi yan sa mga online dating mga suki mga bayan, no? Okay, ako na sa awa ng Panginoon, nauna pa ko sa social media sa Facebook, hindi po naman ako nagawaan ko ng kasi binireply ko. Kahit bili ko mga online mga suki mga bayan, may alam mo naman, may trusted site at hindi trusted site mga suki mga bayan, no? Malalaman mo yan. Okay. Wala naman. Sa awa ng Panginoon, hindi naman mga suki mga bayan, no? Kasi tinitingnan mo kung trusted site o hindi po mga suki mga bayan. Okay. Meron yan diyan sa browser, nakikita mo parang kandado. Pag may kandado yan, tinatawag ay safe site yan mga suki mga bayan, no? May kandado yan diyan sa browser mo. Pag wala yan, delikado mga suki mga bayan, no? Okay. Gamit a certain Joanna My Cruz on Facebook. And he started developing feeling for her mga suki mga bayan. Okay. Basta hindi ka ingat po mga suki mga bayan, mangyari po katulad kay Mr. Egea mga suki. Isang seaman, no? Nadloko siya po mga suki mga bayan. Sakit yun. 600,000 laking kwarta yung mga suki mga kabayan. Sa mga middle class mga suki mga bayan, no? Okay. Bakit naman pinagkikawala na ng ganun po mga suki mga bayan, no? Binigay doon sa babae
si manloloko mga suki mga bayan, itong si Joanna Michaels mga suki mga bayan, no? Grabe naman, katiwala ng lalaki ito, no? Okay, mga suki mga bayan, no? Ganon talaga. Kasobra ng pag-ibig ito ni Egea, ay binigay lahat ng mga suki mga bayan, no? Binigay po ang kanyang demands that he gave in to her demands mga suki, even with involved sending money mga suki. Yun ang pinakamasakit mga suki mga bayan, pinakamasaklap, no? Sa buhay ng pag-ibig mga suki mga bayan, na blanco ang lahat mga suki mga bayan, no? Dahil po sa pag-ibig yun. Totoo ba yung sinasabi, bulagang pag-ibig mga suki mga bayan? Katulad ni Igea, no? At sa itong si Joanna Michaels mga suki mga bayan. Ang problema ni Joanna, niloko niya si Igea mga suki mga bayan, no? The cash goes to Igea, through chat was needed for her tuition fees, gifts, and for her personal needs mga suki mga bayan. 600,000, sobra ka naman magastos, Joanna mga suki mga bayan, no? Okay. This relationship went on until on September 5, 2018, Egea came home from abroad and wanted to finally see Cruz in person. Cruz kept on making excuses to avoid meeting Egea, with the most recent being that she was in Tacloban mga suki mga bayan, no? Nakatakloban mga suki mga bayan. Okay. Okay, mabait naman mga Tacloban, no? Pero naisahan itong si Egea mga suki mga bayan, no? Okay. The heartbreak came on September 8 when Egea found out that Joanna Michaels was a fake Facebook profile. Naku, Diyos ko. Okay. Hindi totoo mga suki mga bayan ng Joanna Michaels na yung mga suki mga bayan. Same fake news profile mga suki mga bayan, no? Okay. Kaya nga, dapat itong Facebook ba? Itong mga Facebook, yung mga Google video, dapat matrace nila ang itong mga fake accounts sa mga suki mga bayan, no? Dapat ipagtunan nilang pansin itong mga suki mga bayan, no? Okay. Fake profile, fake Facebook mga suki mga bayan, no? Okay. This scam behind is 21 years old Angelica Miguel confessed to Egea of her misdeed mga suki mga bayan, no? Okay. Yan ang tunay yata pangalan, no? Okay, the other woman, the photos to build the fake account were not pulled out, but the scammer out of a teenager. Miguel used the photo of a certain 20 years old Angelica Calano without her permission mga suki mga bayan, no? Naku. Okay, nagamit yung accounts niya ng ibang tao. Loka-loka talaga mga suki mga bayan, no? For Calano, meanwhile, scammer Angelica Miguel passed
as the leader of her supposed fans on Facebook. Miguel sent gift, flowers, and clothes to Kalanok mga suking mga bayan. Aba, talagang and have seen even more gone to her house in Quezon City for the offerings mga suki. Dapat yun makasuha dito mga suki mga ganito, no? Okay. Ano bang DICT ba ito mga handle ito? Okay. General Rio, tingnan mo ang problema ito mga suki mga bayan, no? Kung under communication, si Martin Andanar ba ito? Secretary Martin Andanar, tingnan mo itong problema itong mga suki mga kabayan, no? Tingnan mo ito. Kung saklaw mo ito, o PIA, ay kung sino magsaklaw ito makasaklaw ito mga suki mga bayan, dapat ito tulugan po si Mr. Egia mga suki mga kabayan, no? Kawawa naman 600,000, pinagpawisan niya bilang siman po ay napunta sa wala mga suki mga bayan, no? So, okay. Okay. Dapat ito ay bigyan po ng pansin ng mga pamahalaan mga suki mga bayan, no? Okay. Kung pwede po, ay imbestigahan ito mga suki mga bayan, no? When asked by Angelica Calanox, mother where the gift came from, Miguel said, she has a cousin abroad working as a seaman, attracted to her daughter mga suki mga bayan, no? This happened while Calanog was clueless that the Facebook profile constructed with their photos was used to extort money from an OFW mga suki mga bayan, no? The day it once he admitted he is coming, again Miguel demanded 26,000 from him or something bad will happen to Kalanog. The real girl fell in love with mga suki mga bayan, no? Police said Egia happened to care for Kalanog without meeting her, so her obliged to the demand mga suki. Napakapait naman ito si Egia mga suki mga bayan. Ganon pagtitiwala niya, no? So, Egia agreed to meet up with Miguel at the McDonald's of Evercotes Mall along Commonwealth for the exchange mga suki mga bayan. There at 10 a.m. of September 11, undercover cab accompanied Egia. As soon as he handed the marked money to Miguel, cops broke cover and arrested their mga suki mga bayan. Salamat mga suki mga bayan, no? Okay, nahuli rin mga suki mga bayan, no? Okay, nahuli rin po itong scammer itong mga suki mga bayan. Arrested by police, cybercrime group operative mga suki mga bayan, no? Okay, a second group of 6 other suspects allegedly cohort with Miguel also expecting to receive extortion money from Miguel inside the Jollibee branch along Commonwealth Avenue. They were arrested by Cap 2 after they handed marked money mga suki mga bayan, no? Okay, nakabawi kayo mga suki mga bayan. Egia po nakabawi mga suki mga bayan, no? So, dapat masauli yung pera mo, pinaghirapan mga suki mga bayan, no? Egia alleged company now pays complaint for their alleged violation of Article 293 robbery, 315 swindling estafa, 318 other deceit of the revised penal code and Republic Act 10175 for identity theft mga suki mga. Mabuti yan mga suki mga bayan, no? Okay, mabuti yan.
na nahuli po mga suki, mga manloloko yan. No? Okay. Okay, unti-unti tinutulungan ng Pilipinas sa problema po pang-ekonomiya, no? IMF lower PH growth forecast sa mga suki, mga bayan. Okay. Okay. International Monetary Fund, IMF, on Friday lowered its 2018 growth forecast, the Philippines to 6.5%. Nothing but short-term risks, such as rising inflation and a challenging external sector have increased since last interview, mga suki, mga bayan. The IMF forecast downgrade followed of a similar move by the Asia Development Bank, ADB. Last Wednesday, the ADB cut forecast for both 2018 and 2019 to 6.4% for this year, from its previous 6.8% estimate and 6.7% for 2019. From earlier forecast of 6.9%. Basta achievable po, mga suki, wala na problema yung mga suki, mga bayan, no? The IMF previous assessment in July had a 6.7% GDP growth for both 2018 and 2019. The IMF warned that the Philippine economy may be facing the risk of overheating and that the projected positive output gap, rising inflation and inflation expectation, as well as high and sustained credit growth. We plan fiscal expansion in 2019 and then in 2018 and 2019, all lead to the risk of overheating, mga suki, mga bayan, or overheating economy. Okay. It added that the rising inflation of the past month has weakened political support for tax reform. It further cautioned the government about dealing with the factors that have piled up to threaten a long-term growth, that the combination of a tighter global financial condition, higher oil prices, and widening current account deficit and portfolio outflows put downward pressure on the peso, mga suki, mga bayan. Okay. The IMF, based on its latest article for consultation with the Philippine report, however, retained the 6.7% forecast for next year, as they expect a continued support from a strong domestic demand despite uncertainty coming from inflation, but decided to lower this year's growth estimate as the new environment requires adjustment of the policy mix to balance growth and stability. Objective IMF staff headed by IMF mission head Luis E. Brewer. Luis E. Brewer said
The report was presented in Manila by IMF Resident Representative Yong Seng Yang. On balance, race to the growth outlook are tighter to the downside, stemming mainly from rising inflation and overheating, higher oil prices, high credit growth, intensification of a global trade tension, the impact of a higher U.S. interest rate, the volatile capital flows on borrowing costs over the short term explained that the IMF on the upside fiscal incentive for streaming and liberalizing foreign investment. It's approved and implemented would boost productivity over the midterm and strengthen investor confidence. The IMF sees a higher inflation average of 4.9% this year versus previous forecast of 4.8% for 2019. It estimates that 3.9%, which was actually lower than the central bank on forecast of 5.2% for this year and 4.3% in 2019. Kung mapag-level lang yan sa mga 2 o kaya 3, baka makabawi-bawi tayo kunti mga sa bayan, no? Hanggang 2, 3 ay maayo na sabi ng Bisaya mga suking bayan, no? Aside from the high inflation, which rose to 6.4% in August, and certainty in a global environment, Yang noted that while the country's current account, the peso will remain manageable. Backed by foreign direct investment, the downside risk will come mainly from the rapid accredited growth, higher U.S. interest rate, and a strong U.S. dollar, volatile capital flows, and a trade tension. Nonetheless, the medium-term economic outlook remains favorable, placing the Philippines in the good position to tackle still elevated poverty and inequality mga suking mabayan. Sana nga. Okay. Okay. The Washington-based international organization which has supported the Bangko Sentral ng Pilipinas, tightening policy stance, acceleration of 50 basis point hike on Thursday. That's bringing the benchmark rate to its highest level since 2009. Or the 4.5% is unexpected decision in response to rising inflation and weak peso. It also recommend a closer monitoring of supply and demand, pressure to inflation since despite recent tightening of monetary policy. Inflation is projected to remain above the 4% upper target bound in 2018 and stay in the upper half
of the target band 3-4% during 2019 to 2022, to 2019 to 2020. The BSP should look to tighten monetary policy. Further, the exact pace of monetary tightening should depend on evolving external and domestic condition mga suki. IMF staff said exchange rate flexibility should continue to support the economy's stability to adapt to external shock mga suki mabayan. No? Yan po ang balita po ng patungkol po sa pangkalakalan natin ekonomiya natin mga suki mabayan. No? Okay. Ayan. Ang orasan natin, ang bilis na. Alas sa sabay na mga suki mabayan. Malapit matapos ang balita natin. No? Okay, trabaho bill set a huge subsidy funds mga suki mabayan. No? The government has to appropriate huge fund over 5 years period to subsidize, compensate, to provide the training to worker in economic zone that may be affected as a result of the rationalization of the country's fiscal incentive. And the proposed tax reform for attracting better and high quality opportunity. Trabaho bill mga suki mabayan. Okay. Okay, this appropriation fall under section 312, the structural adjustment fund of the proposed bill now, pending for deliberation at the Senate mga suki mabayan. For the workers alone, total annual subsidy of the 30 billion, 15 billion had been to support economic and people soon affected by the government's incentive rationalization bill. For instance, under the structural adjustment fund, the IT business process outsourcing IT BPO, the industry will receive an annual subsidy of 5 billion or total of 35 billion pesos for the entire 5 years period from the government to upgrade the skill of industry workers and improve their chances of getting hired in new jobs. The IT BPO subsidy will be surely used to pay for the formal academic or training program of the accredited private or public school and training center to employees that may displace as a result of a rationalization of a fiscal incentive. The safety net mission is expected to help improve the employability of affected workers. In addition, the government shall also appreciate 500 million pesos annually or 2.5 billion over 5 years period. In addition to any adjustment fund
are appropriated under the budget of the Department of Labor and Employment to provide a targeted cash grant or other support program to displaced workers of firms that may be affected by the rationalization of a fiscal incentive. Another 500 million annually, or 2.5 billion for 5 years, to be earmarked to provide targeted training to displaced workers of the affected firm, in addition to any adjustment fund appropriated under the budget of pertinent government departments and agencies. The bill also set a 15 billion pesos annual subsidy for the development of infrastructure surrounding within the area localities of the special economic zone and report to be affected by Trabaho Bill. The particular subsidy must be utilized to support research and development, cost of power, water and other utilities, and list of properties and other economic activities relevant to developing these areas. Releases of the three funds will be through the investment promotion agencies to be governed by the implementing guidelines to be promulgated by the Department of Finance and Budget and Management. And marking for three funds shall be terminated 5 years after the effect of the law. The proposed bill is related to the Trabaho Bill, which is the second package of the government comprehensive tax reform program, seek to harmonize all the fiscal incentives and an another cap on the potential of a perpetual 5% tax on the gross income and the limit the income tax perks to investor in the country. Sandali lang. Okay. In lieu of the reduction of the three part, the bill was for a menu of other incentive to the government deemed more relevant to specific sector, aside from a gradual reduction in the current 30% corporate income tax rate. Earlier, Senator Sani Angara said the Senate committee would not will not proceed with this deliberation of the Trabaho Bill unless government can present definitive data of the impact on job during a Tuesday hearing. None other Secretary Archua insisted that more job created in the long run under the Trabaho Bill or House Bill 8083 passed by the House of Representatives. However, Labor Department Director Dominic Tutay admitted the second package of the tax reform seek to lower corporate income tax losses. The surprise the government should take this issue of jump seriously. Of families and livelihood are
and stay clear. The bill should stay true to its name, that it would create more jobs rather than kill them. Said Angara, the chairman of the Ways and Means Committee Mansuki Mabayan. Okay, tama na. No? Okay, tama muna ang balita, mga suki mga bayan, no? Okay, tama muna ang balita. So, paalam muna tayo mga suki mga bayan dito sa studio ko rin. Pero baka bukas o makalawa doon na tayo sa kabila mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan. Magpaalam na lang tayo pag wala na tayo rito sa studio ito. Paalam tayo mga suki mga bayan. Iayos ko na. May transfer mga karaming katutak na equipment nito mga suki mga bayan, no? Kapag broadcast. Okay. Ayan po ang balita natin po sa mga ito. This has been naman po sa programa Halol Special, Opinion, Balita at iba pa. Okay. Partner ng ADLSN TV, tingnan na lang po sa hashtag natin mga suki mga bayan, no? At saka sa YouTube channel, tingnan na lang. Yan po. Marami pang ibang share natin ang balita ito mga suki mga bayan. Okay, magantay natin tayo development dito sa Jensen, kung totoo mga alingas-ngas, mga chismis yan mga suki mga bayan, no? Okay. So, matindi ito. Puro labanan na meron talaga pag totoo ito. Three Square, siyempre, incumbent, Mayor Rivera, kung totoo mga balita ito si Jinky Pacquiao, yung mga paikot-ikot ngayon mga suki mga bayan, at saka itong si Congressman Jonah Charon, mga suki, junior ito mga suki mga bayan, no? Okay. Abangan natin, malapit na. October 2, ilang araw na lang, malalaman natin talaga kung sino talaga maglaban-laban dito, no? Doon ang tayo maniwala kung totoo itong mga alingas na dito, kung mag-final sila ng certificate of candidate. Bantayan natin. Kung totoo ito ay isa mananalo, dalawa ay talo mga suki mga bayan. Yan ang sigurado. Okay. Kung totoo ito, isang mananalo, dalawang talo po ito. Kung mga 3 square yung mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Okay, tsunami pa rin mga suki mga bayan ng topic ko. Kasi natouch talagang damdamin natin mga suki na nangyari, no? Okay. Cool, grabe. So, ang massive may changes, itong papasok po sa pagka-mayor, itong OIC, incumbent mayor, incumbent OIC, itong si Otto Salim po. Ina-sure niya, tatakot talaga siya mga suki mga bayan, no? Okay. So, para maasim, kayo na po ang bahala pumili po mga suki mga bayan, no? Basta si Salim Kutan
Salimputan na mag-file yan ng kanilang certificate of candidacy ng suki mobile. No? Taga-riyan yan, taga-yan. Taga-masip po mga suki mobile. Hindi pa natin alam kung sino ang katunggalin niya mga suki mobile. Okay. Doon natin malaman yan pag nag-file na sila ng certificate of candidacy. Okay. So mag-aabang tayo. Mag-aabang sa sunod na kabanata mga suki mobile sa yugto ng politika. No? Babay na the only informative and alternative news authority mga suki mga online. Bumisita ko sa Sambuanga Press Club. Okay. Nung pa-bisita ko sa Sambuanga, no? O kakawalian ko na pauwiin ko sa Sambuanga ay dumana ko dyan mga suki mga Sambuanga Sambuanga City Press Club mga suki mga no? Okay. Kakawalian ko. Okay, sa BARM, ano kayo development sa BARM na sa mga bayan? Wala pa tayong may mga additional ba sila mga gagawin po sa pag information education sa tao mga susunod. Napakahalaga yan sa politika, no? Lalo na itong pagsulong nila ng bangsamoro organic, napaka-importante yan mga susunod bayan, no? Sana lahat sa BARM region magkaisa tayo ay may pasa itong napakahalagang batas ng susunod bayan, no? Okay. Ang ganda nga binasa-basa ko ito may ilang araw na, ang ganda ba? Ang ganda talaga ito na Republic Act 110.055 for mga susunod bayan, no? Ang ganda. Okay. So, batas ito mga susunod. Constitution ng Bangsamoro region mga susunod bayan. Parang Republic Constitution of the Philippines kaparehas sa mga susunod bayan. Okay. Okay. Itong batas ito, sa klaw ng Republic Constitution natin mga susunod bayan. Sa babaan lang ito. Kaya huwag kayo matakot dahil may paghawakan tayo mga susunod bayan. No? Sa ngalan po ng demokrasya mga susunod bayan. No? Okay. Kung sino mag-violate mga nito, okay. Ang Republika ng Pilipinas may karapatan po hulihin sila kung may mag-violate itong mga susunod bayan. No? Okay. Kaya huwag tayo matakot. Itong pangawakan natin mga susunod bayan. No? Okay. Solusyon para po sa tuluyang genuine kapayapaan mga susunod. Kaya promote natin. Kung meron kayo, mamasa-masa kayo mga susunod para hindi kayo maging ignorante po sa batas mga susunod bayan. No? Okay. Bye-bye.